Good evening, everyone. Happy Wednesday and uh, welcome to your Simbang Pinoy. Welcome to your uh, upper Zoom prayer gathering every Wednesday, 8 p.m. Today is November 13, 2024. All right. And our devotional leader for tonight is uh, Rachel. Okay, let's start with our praise report and prayer request. Okay, okay, okay. Sandali lang po. Mag good evening muna tayo sa lahat. Magandang gabi Jai, magandang gabi po Tita Peps, Tita Josie, Rachel, Jazelle, Justin Kyle, uh Faith Angeli, good evening sa inyong lahat. Alright. Okay, let's start. Siyempre, uh, ating boy na mano palagi. Uh, ating Tita Josie. Good evening, Tita Josie. Good evening po, Pastor. May prayer request dyan, tsaka praise okay. report. Praise report po po. Ah, nakasakit po ako eh. Walang... Hmm. Nawalan po. Nung Sunday po, pag uwi ko, nagkas, wala na po akong boses eh. Um, mm. Sa mga napakiramdam ko. Praise report ko po, kahit na namalat ako, hindi naman po sumakit yung lalamunan ko. face yeah, Tapos, hindi naman po ako nilagnat. Mm. inubo naman ako. Hindi naman po yung masyadong patinding ubo. Ganun. Kaya, nagpapasalamat pa rin po ako sa ating Panginoon. Ayun. Tapos, prayer request ko po. Uh, sana wala na magkasakit sa ating lahat. Mm -hmm. mm -hmm. Uso-uso yung sakit ngayon. <laughs> dahil nag-iba yata yung panahon. Tapos, bigla yung lumawit. Bigla pong ano, yung masyado. May kakasakit tuloy yung pati mga bata, pati mga ano. Ah. Ayun po. Tsaka yung... Pero okay na kayo ngayon? Okay naman po. Kaya lang medyo... Buti nga po may boses-boses na ako ka Monday Tuesday ka Tuesday kahapon medyo malat na malat po ako. Pero hindi sumasakit yung lalamunan ko, Pastor. Mm -hmm. Ayan po. yung po ang aking praise report prayer request. wala na po magkasakit sa atin. Mm -hmm. Sa atin po. <laughs> po. Po, po. At Thank yung po. may mga, mga ano po, may mga sakit, kagalingan po. Yan po. Mm -hmm. Galing. Thank you po. Good evening sa'yo, Tita Bing. Kuya Manny, Nicole, good evening sa Aldrin and Jasmine, magandang gabi sa inyo. Bing. Mm -hmm. All right. So, kung meron kayong um uh, uh, praise report and uh, prayer request, ay eh, pwede nyo ring isulat sa ating group chat at babasahin natin yan. Magandang Magandang gabi. Eh uh Vincent Mai, good evening sa inyo. All right. So, uh let's hear it from uh Faith. Good evening Faith. Praise report and uh Hello po, good evening po. Good evening yes, po you. sa lahat. Uh ako po <clears throat> praise report po. Kasi in after po nung alab night nung nung Biyernes po, pinaus po ako. Feeling ko po mm -hmm. nalamigan. Parang kay Tita Josie po, parehong-pareho ko na mm -hmm. po pero hindi naman po masakit yung lalamunan. So wala pong sore throat pero paos. So eh, worried po ako kasi ako po yung di ba, po natin si Allison. siya mm -mm. nga po may sakit. Tapos ako naman po na boses. So buti po ano po sumama po si Day sa team. So tas thank you po kay Lord kasi ano po na May lumabas po na boses Kasi yun po yung worry ko eh So yun po Nakakanta naman po nung Sunday Tapos Ayan Unti-unti na po bumabalik yung boses ko So Ayun din po uh, Yung prayer request ko rin po Ay yun po Wala na pong magkasakit Tsaka uh, Malakas na resistensya po Para sa ating lahat uh -huh. Ayun po Na uh, Tsaka ano po din po Prayer din po For the Philippines Kasi ang dami pong bagyo So oh, Sunod, sunod yung, ka no? Opo, tas mga super typhoon po, mga signal number 5. Malalakas po talaga yung mga bagyo. So, ayun po, ah uh, magkakasunod po eh. So, yun po, protection po. ah uh, tapos, ah uh, na mag-dissipate po, humina po yung bagyo. Or mag ma malusaw po siya or hindi po siya maging mapaminsala po sa bansa po natin. Yun po, Pastor Jeff. Amen. Napansin ko ngayon, sunod-sunod dahil pansin mo sa may ano eh sa may uh, what they call this Facebook no madami naglalagay ng ano uh, safe no parang safe daw sila parang ganun. okay good evening Aileen magandang gabi sa iyo and uh, brother Vince and sister Mai magandang gabi sa iyo all right uh, Giselle, it's your turn good evening sa iyo Nakamute ka ata, Giselle. May problem yata yung audio mo. Hello? Hello? Ayan, ayan. Ayan. <laughs> um, um, first report ko po is nakating po kami dito ng safe ni Kuya po sa LA. At ah. kompleto na po kami dito sa California. Press report mm -hmm. po. And prayer request naman po, same pa din po, magkaroon po ako ng job soon. nampu. po. Amen. Nakatawa, no? Na, na complete na kayo ni Lord. Amen. God is good. Good evening, Aldrin and Jasmine. Magandang gabi sa inyo. Praise report and prayer request. Good Hi. evening po. Good evening po. Yeah. Um, praise support po is magaling na po si Anaya. Thank you po sa prayers. Okay. And si po. Aldrin po okay na rin po Peace siya. ako. Um si Alison na lang po okay na wala na po siyang pagaling. fever. Mukhang pagaling na po. <laughs> kasi anak coughing na lang po yung meron siya ngayon. Uh and thank you kay Lord kasi po nagpa-urgent care siya yesterday. Okay. Uh, negative naman po lahat. So, ang sabi lang po is parang viral lang dahil talagang matatagalan yung ubos. May reseta po sa kanyang gamot na yun po yung tinatake niya ngayon. Na praying po na kumaling na po siya completely po. Amen. And, uh, thank you rin po dahil successful po yung, yun nga yung kay Praise din po pala. Mm -hmm. na Salamat po kami sa lahat ng tulong, prayers, and financial na ibinigay niyo po sa kanya. Na, nung nakaraan po, natanggal na po yung, in, in pa, yung tubo, Pastor. Tapos mm -mm. pinilig siya ng tubo eh. Pero kanina po, nagpapaprayer po ulit yung lola na yung may plema. May plema daw po yung bata. Mm -mm. Medyo inuubo daw po. So kanina po, binalik na naman po yung tubo kasi lumaki yung tiyan po nung oh. bata. Yun na lang po yung ano. Pero nasa pay ward na raw po eh. Wala na daw po sa, wala siya sa ICU. Pero kailangan po siyang lagyan ng ganun. Dahil dun sa plema po niya, medyo nahihirapan. Siguro nag adjust po pasto yung katawan niya. Yeah. Dahil sa surgery niya. Ilan taon Ito, na siya? Ano? Wala pa pong isang eight taon. Months? Eight months, oh, wow. pa lang po. Tawawa oh, na ang batang to. So, yun po, nag, uh, pa, continuous prayer na lang po na complete healing po para kay praise po. Uh -huh. And, um, ano po, meron ka ba? Um, yun, naging makakayos naman po yung, ano, yung praise and worship noong Sunday. Uh -huh. Kahit na kahit na po rin, nawawalan no, na rin po ako ng boses. So, praise the Lord um, na naitawid naman po through God's grace. Uh -huh. lang po. Yeah. Also, also. Yes. Uh, man. thank you po. Thank you, thank you. Good evening, uh, PQ and Liana. Magandang gabi sa inyo. Sige, let's hear it from Tita Peps. Tita Peps, meron ka bang praise report and prayer request? Uh, good evening po. Good evening. Uh, praise report ko po. Magaling na po yung UTI ko. Patapos mm. na rin yung aking mga antibiotics. Wow. Uh, na. Thank you sa prayer. Uh, ang prayer request ko naman po, uh, kasi nung, ba, nung the other day, nagpa-blood test ako para sa appointment ko sa oncologist next week. Eh, Sabi nung diagnostic request, magbabayad daw ako ng 650, parang hindi daw over ng medical ko, Medicare. Hmm. So, ta tatawag ako Pumbuka sa medical, Medicare para ma check And I pray na uh, ma-approve naman po yon Pray request ko na ma-approve na hindi ako magbabayad. At saka sana po makuha ko lahat ang gamot ko for two months. Kasi pastor, paalis na ako sa December 5. Hmm. So, humingi na ako ng two months supply ng gamot ko. Lahat ng Medicaid, medicines po, i-override ng bonds Pharmacy. Ah, uh, sana ma-approve na po, makuha ko lahat kumpleto. Kasi nung nakaraan na iwan yung mga strips ko eh, kaya nagkagulo-gulo kami ni Faith. Ah, uh, isa pa po pastor si Mary Ann, hindi po siya makakasalo, makaka-join sa atin ngayon kasi si Bessa daw po throw up at masakit ang buong katawan. So kailangan niyang bantayan at masahihin. Okay. So prayer natin kay Bessa dahil pumayat na daw po at saka hirap na hirap na dun sa kondisyon niya. Yun po. Mm -hmm. Yes, uh, so two months kayo mawawala, Tita Peps. Opo, opo. Maraming aayusin sa bahay at mga papeles. Ah, so December, January, nandun kayo? December 5 ako aalis, Pastor, hanggang February 5. Oh, oh. Yeah. So, baka magkita tayo sa Pilipinas. Chat-chat tayo. Malay niyo, ma mamit namin kayo ni Hazel. Sa, pupunta, sa, sa, Manila lang ba kayo, Pastor, o magpupunta kayo sa province? Ah, uh, buong Luzon kami. From... Uh from Baguio to Angeles to Metro Manila to Southern Tagalog. Mm. At pag nasa Metro Manila kayo, chat-chat lang tayo para gusto ko ma-meet niyo naman yung dalawa. Yeah, yeah, yeah sige. Pero uh, no. meron naman kaming uh ano don, eh, may mga churches tayo na na pupuntahan. Ah, uh, sige. Basta chat-chat lang tayo sa Messenger. Yeah, apo. Sige. Okay. Thank you, Pastor. Uh, salamat. Okay, dogs. Uh, who else? Uh, okay, okay. Good Pastor, doon sa Baguio rin natin para mamit mo rin yung panganay ko. Yes. Oo. Oh, oh. <laughs> At, uh, yeah, yeah. Magkita-kita tayo doon. At, uh, para ano. Opo. Ay, Ibe-bless ba natin yung bahay mo doon? Ide-dedicate ba natin? Ano bang... Ano mo da, eh, pwede rin, Pastor. Pasal po tayo doon. Oo, ano kami doon eh. Uh, apat na uh, Araw. O, apat Araw. na Araw. Yeah. Tuesday to Friday ata uh, kami. Friday sa Baguio. Okay. Kasi sunod-sunod na yun eh. Yung Philippine Luzon District, uh, Highlands District, yung mga ibat iba't mm -hmm. yung... Philippine Nazarene Colleges uh, Teachers and staff sa mga students yeah, Magkakandak tayo ng uh, workshop sa kanila Alright Thank you Thank you Good evening uh, Brother Dave Happy listening to you Who else uh, And good evening to you Tita Janet Meron ka bang praise report and prayer request Ah, uh, Maganda gabi po sa lahat Praise report, uh, salamat po sa Panginoon sa patuloy na pag-iingat po niya sa atin at sa bawat isa. So, yun po, palaging pag-iingat po sa ating lahat. Yun lamang po, Pastor. Marami pong salamat. Salamat. Okay, basa-basa muna tayo dito. Sabi ni Angely, praise report po, 3 plus weeks po may ubo si Edric. Pero di naman po siya lumala. Medyo gumagaling na po siya. Prayer request po naman, ako naman po may onting ubo, sipon na po ako. Uh, praying for speedy healing. Thanks po, sabi ni uh, angeli Sabi naman ni Vincent Mai, good evening po. Sabi ni Aileen, good evening po. Sabi ni Tita Bing, magandang gabi po sa lahat. Praise report, uh, Lord, salamat po sa buhay na patuloy mong pinagkakaloob mo sa amin. Salamat din po sa kaligtasan at proteksyon ng aking pamilya. Prayer request ay ditabing, Lord, patuloy mo po na ingatan ng aking pamilya sa araw-araw. Lalo na po sa aking mama. Ayan. And, uh, sabi naman ni Rachel, Yehey, magaling na si Baby Praise. Ganda na pangalan niya, no? Praise. And uh, Vince and Mai, praise report. Uh, praise God for the normal lumbar MRI results for uh, Vince. Salamat po sa prayers and thank God for his daily protection over our family. Uh prayer request, uh please continue to pray for Vince's uh, uh healing and for his upcoming EMG sa November 25 na magkaroon na po ng clear diagnosis and treatment plan to regain his strength. Thank you po. Yeah and pagbati uh, naman kay ni brother Dave. Good evening everyone. I hope everyone is doing well. All right. All right. So, lagay lang natin. Okay, good evening sa iyo Carl James. Magandang gabi. And uh, Kiko, magandang gabi sa iyo Kiko. Oh, kicks. All right. How about you, Jel? Meron ka bang uh, praise report and prayer request? Ako po ang uh, prayer. Uh, praise report ko po is <clears throat> praise the Lord po dahil magaling na po kaming pamilya from uh, fever, coughing and everything po. Um, pero nag-request po ako ng mag-asawa ng antibiotics uh, last week kasi po inaexpect ko na po dahil since leader po ako this coming Sunday um nawa po, makatulong po yung antibiotics ko para po smooth na po yung um, yung throat ko by Sunday po. And then um uh praise the Lord din po dahil yung co-lead ko po si Ate Dar uh magaling na rin po siya. So ayun po. And then uh, ang prayer request ko po is um ano po bang prayer request ko? Ayun po, lahat po ay um mas malakas po yung resistensya natin. Uh, sa panahon po ngayon dahil pa iba-iba. Kasi kapag putang halit at hapon, di ba po mainit? Inip. Pero kapag umaga at gabi, sobrang lamig Inip. naman po So 'yun po yung nadadali tayo. So ayun po yung um sana nawa po uh, lumakas lahat ng resistensya natin during this season. And then 'yun nga po yung um bagyo po sa Pilipinas dahil po yung karamihan po ng tao namin sa company ay nasa Pilipinas po. Eh, hindi naman po natin masisisi yung mga tao doon. Ah uh, nawawalan po sila ng internet connection, gano'n ng kuryente. So nawa po hindi po makapinsala yung bagyo sa atin sa Pilipinas. Mm -mm. Apektado pala kayo ng ano. Opo. <laughs> and uh, yeah, dapat <clears throat> napansin ko lang yung mga nagli-lead after mag-lead ng worship nagkakasakit ano. So ah uh, pag-pray natin yan ay cover tayo. Amen. Amen, amen. Anything else? Meron pa po ba kayong gustong ihabol? Habang iniisip niyo pa ang inyong prayer support and prayer request, pwede niyo pa pong isulat yan. Dumako muna tayo sa ating um, what do call this sa ating uh, pagbubulay-bulay no okay so ngayon si sister Rachel brother Aldrin naman next week and then followed by Allison kung magaling na siya And then, mga letter A na, and then letter C, F, letter J. So, sunod-sunod na yan. Welcome to your pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos sa ating uh, ating Wednesday devotion. Pangunahan tayo ni Sister Rachel. Sister Rachel, kindly lead us in prayer and take it away. Okay po. So, um, our verse will be coming from Psalms 34, verse 1, and it says here, I will bless the Lord. I will extol the Lord at all times. His praise will always be on my lips. So, tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat po sa gabing ito, Lord na muli po nagkasama-sama kami, Lord, upang um, talakayan, Lord, ang salita nyo Ang salita niyo ngayong gabi, Lord, at panalangin ng sama-sama, Lord. Maraming salamat po sa buong linggong pag-iingat samin sa amin, Lord, at sa mga pagpapalang uh, pinagkaloob nyo at ipagkakaloob nyo sa amin, Lord. At alam po namin, Lord, bago pa po namin ibukas ang aming mga bibig, Lord, ay sinagot sinagot na po ninyo lahat ng mga prayer request na aming babanggitin uh, tonight Lord at nawa po gabayan niyo po kami ngayong gabi Lord at um uh, cover us with your holy spirit Lord sa aming pong devotion for tonight in Jesus mighty name we pray amen and amen so ang um, ang um, ano ko po yung devotion ko po na i-share isha today I uh, devotion ko po talaga siya for today. <clears throat> Ang topic po natin will be uh, continual praise. So, yun nga po yung verse natin from Psalms 34 verse 1. That we will bless the Lord at all times. His praise will always be on our lips. So, it's relative, ah uh, relatively easy to sing God's praises when all is going well in our lives. <laughs> when He blesses us with something we asked for, And when he heal, heals, us, heals us, or when he directly answers or answered a prayer. We naturally turn and give him praise and glory for good things. <clears throat> what about when things are not going well? What about in dry and down times, painful times, or times of waiting? Do we only praise God for something after he's given it, or do we praise him ahead of time in faith? knowing that he will always be good no matter what happens we should look at all difficulties or hardships in life as miracles waiting to happen chances for god to show his goodness and brings bring us closer to his heart kaya nga po sabi sa verse natin for tonight diba that we should bless and praise the lord at all times not just in good times not just in winning but all the time so, as we end, may we be reminded to choose to have praise readily on our lips instead of complaint. Whenever you feel discontentment or frustration, replace it with praise. And how? Paano po yun? Paano natin replace yung discontentment and frustration natin with praise. By fo focusing on the goodness of God and then uh, thinking about the hardships will lessen and your joy will increase. So ayun po yung i-share ko uh, for tonight. And then ang question po natin, ang Q4D po natin is when was the last time that you replaced discontentment or frustration with praise. So ako na ako po mauuna. So <clears throat> I think for this week po, meron akong uh, major prayer na pinagpe-pray po, major prayer request po na hinihintay-hintay and then hindi po siya binigay ni Lord. But then um pinarealize po sa akin ni Lord na baka uh, I need to do better sa bagay na po yun para makuha ko. And then I think um, mas, mas mag ako sa kanya, not on my own understanding, but then rely on his uh, goodness and his wisdom and his knowledge. So ayun po. And then um since hindi po na na ano na nasagot yung major prayer request ko for this season. Parang na cover up niya po yung mga parang minor um parang mga minor sadness sa buhay ko po ganon. Personally ganon. Sasabi na naman ni Jared, hindi ko alam 'yan. So yun. Um parang na cover up niya yung mga minor sadness ko sa uh, sa buhay personally. <coughs> parang na realize din sa akin ni Lord um na parang um, may mas malaki na parang dapat akong isipin, ganun. And then, uh, meron akong friend din po kanina na nakausap ko na parang sobrang bigat ng problema niya. And then, na-realize ko na kita mo yung problema mo pala or yung iniisip ko pala is wala lang yun. So, ayun po yung ano, yung last time na um ni replace ko po yung ano mga discontentment and frustration ko with praise kasi naisip ko na um si Lord <clears throat> um tawag doon ay uh, very faithful kahit hindi niya sagutin yung mga prayer request natin um kapalit po noon ay may mga ano may mga aral na binibigay sa atin so ayun po salamat <laughs> salamat sister Rachel Okay, So siguro, basahin ko muna dito, merong uh, merong nag-share na kanyang ano. Uh, si Tita Pepot, sabi niya, thank God po sa so wedding ni Bong and Medan. Kasi po matagal po natin silang pinag-pray. At praying maging open-minded mga kamag-anak sa Pinas na matanggap si Medan and, uh, at safe ang CS ni Medan tomorrow. Tomorrow na pala ngayon. At uh, healthy baby. Si Matilda. Matilda. Naram British ang dating. Matilda. Alright. Okay, okay. So, um, we're also happy. At uh, happy si uh, Brother Bong. At si uh, Sister Medan. <laughs> okay, okay. So, um, let's uh, ask... Uh, Sister Josie, magandang gabi sa iyo. Good evening, Benson family. Magandang gabi sa inyo. All right, uh, Sister Josie, it's your turn. <laughs> Ayon nga po din sa ating verse. Uh, <clears throat> sabi ko po uh, ano uh, kapag dumaranas tayo or may mga bagay tayo na ibig ginihingi sa kanya na hindi pa ibinibigay alam natin ang Panginoon ay hindi nagkakamali. Ang Panginoon ay uh, uh, ibibigay niya yung mga hinihingi natin. Lagi natin isipin na uh, kung ito ba ay karapat-dapat na ibigay sa atin. O may mga problema tayo na hini, hinihingi, mga kagalingan natin na uh, hindi pa ibinibigay ng Panginoon dadating yung Panginoon, ay dadating ang panahon na ipagkakaloob sa atin. At mansamantala, habang hindi pa ibinibigay sa atin, isipin natin yung magagandang bagay, huwag tayong magali, tapos magpuri tayo ng magpuri sa ating Panginoon at sabihin natin na, Lord, alam ko na may magandang bagay ka na, mas magandang bagay na ipagkakaloob ka sa akin. At uh, ma ma ano tayo magtiwala lang tayo sa ating Panginoon dahil sabi ko nga hindi nagkakamali ang ating Panginoon. Ngayon lang po. Lagi And, lang tayo magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Mhm. Mm ko lang ah uh, Tita Josie, si Paul at si Silas, no? <laughs> yeah, sabi dito, when was the last time that you replaced this contentment or frustration? Rates. <laughs> Eh 'di ba eh talagang discontentment 'yung inulong tayo eh. tapos uh, frustrating 'yan 'di ba pero <clears throat> supposed ng uh, Santo At ang ginawa nila eh, umawit sila ng praise and worship <laughs> <laughs> nabuksan 'yung ano <laughs> gano'ng yung attitude Oh so, sabi nga eh basahin uh, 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 ko dito Sabi uh, Paul and Silas were beaten And in prison, so binugbog na sila, kinulog pa. Mm -hmm. no? mm -hmm. After casting out a demon from a yeah. fortune-telling girl, the jailer mm -hmm. was ordered to guard them carefully. Ano nangyari? At midnight, all and Silas prayed and sang praises to God. Mm -hmm. And the prisoners heard them. A great earthquake shook the prison's foundations the doors opened and the prisoners chains were broken mm -hmm. uh, at hindi lang yun um, the jailers nagising they woke up no nakita mm -hmm. nila yung bukas na upo, na pintuan and uh, binunot nila yung kanilang mga <laughs> ano kanilang mga mga sword No? Mm -hmm. Kasi iniisip nila baka nakatakas na yung ano ah, si Napoleon sa si Silas sa Tapos sumigaw si Paul, sabi niya, no? Ah, uh, wag niyo ano, kasi ano yun eh parang magpapakamatay na lang kami Kesa naman. <laughs> naman ano, ma eh, natakasan kami, sabi ng ano. Sabi mm -hmm. ni Paul, wag niyo saktan, no? Ah, mm -hmm. uh, wag niyo saktan yung sarili niyo. Nandito lang kami, sabi niya. Mm -hmm tapos gumuhod uh, dumuhod yung yung jailer kina Paul and Silas. At alam niyo ba na yung jailer na yon ay na-save. At buong household niya yes. na born again din at na-baptize silang lahat. Biwa, what a story yeah. no na bagay na bagay dito. No, yeah. ano yung ano, discontentment mo ngayon at frustration mo na baga nireplace mo ng pagpupuri sa Diyos at panalangin. Di ba? Thank you, Tita Josie. Pagkandang gabi. All right, next would be Sister Faith. It's your turn. Hello. Ang pinisip ko po eh ah uh, Siguro po, dun sa question ng discontent, ng frustration, naalala ko po dyan nung itong taon po na to, yung nagkakasakit po ako every month, sobrang frustration po, frustrated po kasi, parang, no po, feeling ko naman, ininom ko lahat ng vitamins po, natutulog naman ako na maayos, parang, uh, so, basta nagkakasakit po ako every month, iba-iba. So, So nakaka-frustrate po siya kasi papa-check papa emergency ka tapos hindi mo magawa 'yung gusto mong gawin ganyan pero yun din po um nung nung season din po na yun parang na, na, napunta rin po siya sa naging praise po siya in a way na uh, napaltan po siya ng praise kasi parang out of out of my frustration parang niremind lang po ako na Holy Spirit na na in, even in the midst of that situation na realize ko na Buti nga nangyari yan lahat kung kailan may health insurance ka na. Yung anong po, yung coverage siya lahat, yung check-up, yung gamot, mm -hmm. yung uh, yung mga ganun pong situation. Tapos, at the same time, I think I've... yung I've, I'm learning to adjust sa papalit-palit po na panahon dito. Nasasanay po yung katawan ko. Mm -hmm. Tapos, at the same time, I've learned to take uh, parang to be better in taking care of my health parang ganon. so yung parang na-realize ko po. kaya na po yung devotion ko about gratitude eh. so yung parang yung to, to be reminded that um hindi naman grateful ka na nagkasakit ka pero grateful ako na even in the midst ng pagkakasakit ko mabuti si Lord okay. na nag provide siya nagpapagaling siya gumagamit siya ng tao uh, may mga tututunan sa situation na gano'n. So, yun po. Yun po yung may share ko po. Amen. Amen. Thank you, Sister Faith. Basa mo na tayo dito. Sabi dito ni Angeli, uh, For me, with the loss of my pregnancy, I was very upset at first because uh, although God did answer my prayer of getting pregnant, it was so short-lived and ended in a disappointment for me. But I slowly realized that he may have something else for me, or it just wasn't time. It just wasn't time. Uh, whatever it is, I know I can trust that his will and ways are better. I know I am covered by Jesus' comfort and uh, know that his peace is within me. God gives and God takes away. Everything is his. So he has every right to take them back. just uh just like with Job, no, he still praises his name despite the trials and tribulations. I'm learning this day by day. Amen. Ah, oh, tama, no? Ganun din nangyari kay Job. Siya yung ano nagsabi ng famous line na yun. No? no, he gives and he takes away. But I will choose to say, no, uh, blessed be the name of the Lord. Diba? So, siya ang nagbigay, siya ang kumuha. No? Pero pipiliin ko pa rin na ah, purihin ang Panginoon niya ang, ang uh, pangalan niya pagpalain ang pangalan niya. At uh, even yung asawa niya sinabihan na siya o oh, bakit pa i curse ang Panginoon? Mamatay ka na. No, dahil sa kanyang sitwasyon, no. Pero sabi ni Job's asawa niya, ano? Uh, ano ka ba uh, tatanggap ka lang ba ng puro maganda? 'Di ba? Kung baga paano pag tumanggap ka ng hindi mabuti o hindi maganda, ibig ba sabihin nun, hindi mabuti ang Diyos natin? Diba? So, God never changes, no? Maganda man ang season mo sa buhay, or hindi kagandahan, eh, tandaan mo, hindi nagbabago ang Diyos. Amen. Jazel, good evening sa'yo. Okay, it's your turn. Hello po. Um... Hmm. Uh, last time na na-frustrate po ako is nung na-stuck po kami sa Colorado. <laughs> so, <laughs> eh, yeah, par- parang, yeah, parang dapat po nakarating na kami sa LA ng Wednesday or Thursday, the latest. And I was frustrated po kasi ayoko po talaga ma-miss yung Alab Night. Hmm. Lalo na po it's Friendsgiving, yun po, I'm a part of the Alab Committee and um also the praise and worship leader. So, um It was very frustrating po talaga on my part kasi ayoko pong pinapasa yung mga major responsibilities ko sa iba sa church, lalo na po ng last minute. Pero pinalitan ko na lang po talaga ng papuri sa Diyos first goodness kasi at least safe po kami ni Kuya. And I also praise the Lord kasi I have understanding and caring alab team. Di po sila nag... Um, nag-hesitate na sila po yung pumalit sa akin. Pero yun po, sa dami po na nangyari, nakahabol naman din po sa all night. So, mm -hmm. praise the Lord for that po. And yun lang po, para sa akin. Yeah, ang gandang story yun. So, good evening, good evening. Thank you, Giselle. Good evening sa'yo, Aldrin and Jasmine. Good evening po. Mm -hmm. Um, Last time, Um, we replace discontentment and frustration with praise. Po yung last time yung recently lang po, ito po, yung po yung buong Um especially si Allison, uh, um, she was really looking forward to uh, no, to leading praise and worship. Pero I, we we talked about it that we need to learn from maybe God is trying to teach us something. So we need to learn from it. We just need to pray and um find discernment on um, what God is trying to teach us. So we just praised. we just let it out to God, cry cry it out to God. And ayun po, praise the Lord po. Ngayon po, we're all getting better and um we're still hanging in there as a family. Um pero sa akin po pastor, uh, personally, um isa pong naging discontentment po and frustration is uh, ministry when Um, may mga members po ng worship team na umalis. Um, ano po eh, uh, parang... Na walang paalam. <laughs> yun nga po, na parang... Okay lang umalis ba, eh. Di kasi po ba kahit sa trabaho? Hindi, mo kasi Dinawin di mo, may mga umalis din, pero nagpaalam. Kaya nga na? na po. Kasi katulad ni Dubs, kailangan niya pumunta ng ibang lugar, mga ganun. Yeah. Yeah, meron kasi yung na walang paalam. Umalis mo na hindi nagpaalam yun po. So, yun ang frustrating. Yeah. Na yeah, po, medyo nakaka frustrate po yun. Hmm. Uh, pero God is good dahil po may mga ano naman po eh, may mga papalit at eh, nakaka-excite po na nandiyan na po si Jorel, nandiyan hmm. na po yung mga Advento, hmm. uh, and many more si na So, um, nakaka-excite po what God is going to do with the Team Papuri po. So, praise the Lord po. Oo, tsaka may nag nag five weeks na. Isang week na lang 'yun. Isang practice na lang 'yun. No, si na Loren yata nag five weeks na, no. yung mga adviento ata nag five na. So uh, I mean, ibig sabihin isang practice na lang 'yun. Pwede na silang sumampa, di ba? okay, kay Jurel naman eh pagpahinga niyo muna ng tao. Parating <laughs> lang. <laughs> Ayan. So, akala ko sasabihin mo Aldrin ano eh ang uh, frustration mo nagpalit ako ng sermon <laughs> Ay, hindi pa basta. hindi <laughs> <laughs> pa. Ba? kasi na ko lang si Aldrin nagtanong sa akin two two Sundays ata before pastor anong ano, sermon mo sa ganda ah sabi ko series tayo ng Mark balik time Mark tapos ano along the way eh syempre eh, kakapa na sila hanap na sila ng babagay doon. Pagkatapos, along the way, nagpalit ako kasi nga, for some reason, parang ba't hindi ko ma-deliver tong sermon na to? So, nagpalit ako. Tapos yung nagpalit ako, ayun, pasok naman yung, ano, yung uh, kanilang uh, worship song. Ayun, thank you, thank you for, ano, for being so resilient. Amen. Thank you, Aldrin. Si Jasmine ba meron? Copy-paste. Uh, Copy-paste daw po. Copy-paste. Alright. Okay, basa-basa muna tayo dito. ha. Ah, uh, sabi dito. <laughs> sabi ni Rachel linawin daw Ayan. tama nga naman, linawin natin kasi meron talagang ano eh uh, umalis nagpaalam no tapos meron talaga na uh, totally parang nawala sa ano eh no? na parang bula. Anyway, uh, may plano onjos no. At uh, ngayon naman ay pinagpapala tayo sobra-sobra sa mga worshipers at musicians. All right. Uh, good evening Tita Peps. How about you? Ano ba ang uh, masasabi mo dito? Ayan. Tita Pepot? Okay, balikan natin si Tita Pepot. Si Tita Hello, Pastor. Ito ako. Yes, good evening. Tati, hindi ako makaka hindi ako makapasok eh. Hindi <laughs> ko hindi mabasa ko yung message, hindi ako makabalik. Ah, naman ah, okay. si Naprostrate lang ako na konti ng Thursday kasi nga eh mahal nung blood test ko 600 plus. Pero pinagpipray ko siya kaninang maga, nakinig lang ako ng mga pray so Sabi hmm. ko, Lord, bahala ka na. Alam ko, i-approve eh, mo yung aking, yung aking med uh, medical at hindi ako magbabayad ng 600 yun. At pinanood ko lang yung still, yung still lang yung still at mananatili. Kaya solve na ako. Alam ko sasagutin na ni Lord yung prayer ko. Ilan po. Well, sana ganun tayong lahat, ano? Parang ginagawa ni Tita Pepot. marunong gamitin yung worship song. No, kapag uh, nalulungkot, na full frustrate, na no, may discontentment. Ayan, malaking gamit ang ano, ano? Ang dami na ngayon. Spotify, YouTube, no? O, play nyo lang. And it's pa, super soon. Ah, Francis, ko, eh, recommend ko, pakinggan niyo yung kanta ni Anne Marie na In the Garden. bago mm -hmm. sa ba -do -ba -do YouTube, ang, si Anne ganda-ganda ng kanta niyo. Nalala ko kasi, Pastor, uh, two days before mamatay si Ben, mm -hmm. madaling araw, kumakanta siya nung In the Garden na yun. Mag-isa lang siya, mga 3 o'clock in the morning. Kapit ko, ba't kumakanta ka kagabi? gabi? Tapos, pinaka, kapatid niya kinakanta yun. Sabi ko nga, sana na-record niya. Yeah. Hindi niya na-record. So, nung pinakinggan ko, ayun pala ang meaning ng message. Yung kinakausap ni Lord sa, kinakausap niya si Lord sa garden. Madaling araw din, ganun. Wow, wow. Yeah. So, ano yan, nakakatulong talaga. No? Yung, hmm. uh, o kaya, yeah, pakikinig ng, uh, ng sermon, no? Hmm. Kaya, yeah, paki, uh, pakikinig ng worship song. Yeah. Uh, sasabayan mo, pwede mo sabayan. May video kay pa nga ngayon sa YouTube. Oo oh, nga, yan. Yeah. Nasabay uh, ako pa sa pag wala si Faith kasi tinutukso ako eh. Ah, <laughs> <laughs> uh, mas madali na ang ano ngayon, ang buhay ngayon. Nung araw kasi sa totoo lang, bibili ka pa ng song hits. Oo. Uh -huh. Bibili ka pa nung uh, yung mga sa mga Philippine Christian bookstore. Yung, uh, eh ngayon sa YouTube na eh. Yung mga lyrics, no? P uh -huh. Pag, mm abangan mo sa radyo, kung patutugtugin. Hindi ka naman ganun eh. So, eh, isa lang atang uh, Christian na uh, uh, radio station nun, yung FABC. Di ba? So, yeah. Thank you, Tita Peps. Alright. Good evening, Tita Janet. It's your turn. Magandang gabi po. Mm -hmm. When was the last time you replaced this contentment or frustration with peace O yun po yung ano, <laughs> nung magtrabaho po ako sa facility. Naku, talagang to the roof po yung aking stress. So, kumbaga, nawawala na yung praise sa aking mga bibig. Kaya po, nung ano na, nung bumalik na akong magtrabaho, nag-part-time na lang po ako para <laughs> mabawasan yung stress. So, yeah, kasi po mas lalong, mas lalong nakaka- nakakapasok ang negative feeling sa negative emotion kapag ka yung praise. Mm -hmm. Kaya yun po. Importante talaga na meron po tayong papuri sa lahat ng oras sa Panginoon. Yun lamang po. Salamat po. Salamat po. Yes, that's true. At uh, kumbaga importante no yung uh, alamin natin yung gamit ng ah ini shapeng hindi lang naman 'yun ang gamit nun, pero napakalaking bagay kasi kapag marunong mong gamitin yung yung ano yung in uh, worship songs no kumbaga misaring hirap ang hirap i-explain yung ano yung praise, eh yung praise yung paano ko ba magpupuri di ba and usually through a song ina-express mo yung sarili mo no with the help of a song di ba so sabi naman ni Vince and Mike Uh, for us, po, we are in health crisis right now, but uh, we know that it will all come to pass. And even it's so frustrating that the doctor that doctors couldn't determine what's causing Vince's uh, condition. We know that God is uh, still in control, and He is our great healer. God is teaching us to trust Him. Be still, for we will be victorious in Jesus' name. We just have to be strong and always. Uh, continue to bless his name in the midst of our challenges. Yeah, I feel you, no? Uh, Vince and my, kasi kakagaling ko lang sa sakit. And it's so frustrating when people were asking you, ano yung nangyayari sa'yo? Hindi mo ma-express kasi yung doctor mo, siya mismo hindi niya maintindihan yung nangyayari sa'yo. No, so parang at alos din siya na, kumbaga, at trying every test na pwedeng gawin sa iyo no? kasi syempre doon na sila magbe-base na very scientific kasi so uh, i know i know the frustration no? na uh, kasi madaling gamutin kapag alam mo yung sakit <laughs> di ba pero ngayon kung parang nagne-negative ka naman sa MRI mga ganoon so um, uh, hindi mo alam ngayon kung saan sisimula, no? Whatsoever, no? Pero, yeah, I agree with you. Just hold on. Uh, Mag-hold on tayo sa Panginoon. At uh, gagaling din yan. Aayos at aayos yan. Sabi naman ni Tita Bing, uh, Vilma Cruz, uh, ako po, kahit na nagkakaroon ng frustration, tinadaan ko na lang po sa prayer at si Lord na po ang bahala kung ano ang nararapat. Amen. amen oh, syempre, no? Uh, kasi yung tanong, eh, When was the last time that you replaced this contentment or frustration with praise? So si ibig sabihin sa mga bagay na pagkakataon na agay na sinasabi na sinasabi ni Tita Bing na hindi maganda nangyayari, frustrate ka, hindi ka kontento, di ba? Eh tumawag sa Panginoon, di ba? Or mag so, so sa pagtawag sa Panginoon, madaming klase ng pamamaraan. Pwede kang manalangin, pwede mo siyang purihin, pwede mo siyang awitan. Diba? Isa pa na pwedeng idagdag dyan ay uh, do not giving up no? yung meeting meeting together ng mga be, ano, fellow believers mo. So pag may pagkakataon na ganito na kung saan tayo nagkakadao pampalad pagka Wednesday, pag Friday, no? Kasi nandiyan yung palakasan eh, lalo na pag Sunday, no? Uh, nandun yun na napagpipray tayo sa isa't isa, na-encourage tayo. Tsaka there is something, no? For some reason, I can't explain that there is like a healing balm no? when you are with your fellow believers. no? Parang just being there, kahit di ka magsalita. At saka yung laughter ba, every time kasi sa church, napapansin ko, every time, laging tumatawa yung mga tao. No? Kahit ano na nga lang Pero, kumbaga, ano yan eh, ano yun eh, kumbaga nakakatulong no, sa, sa state ng mind mo na depression or anxiety, di ba, na makita ka na maraming nakangiti, maraming uh, masaya, at uh, maraming naga, uh, nag-aalala para sa iyo, di ba? So, kapag lalo na kapag uh, discontented tayo, kapag di tayo, hindi magandang pakiramdam, may anxious tayo or depressed tayo, eh mas makakabuti na pumunta ka ng simbahan, di ba? Makapakinig ka sa salit ng salita ng Diyos, babaguhin yung puso mo, yung buhay mo. Plus, may fellowship, no, nakakatulong sa sa, sa puso mong nalulumbay. All right. Sabi ni Liana dito and Jurel, uh, pahabol po sa praise report. Super grateful po na nakarating kami dito ng maayos. Lalo na po si Jurel and Day nung nag-drive sila. Prayer request po ay sana po gumaling na kami ni Jorel. Uy, nag a pa sa panahon po dito. Hehe, sa Indiana po kasi buong araw malamig. Dito hindi po. Hehe. Yeah, totoo yan. No? Uh, before po, I have struggled about frustration and anxiety but I learned na hindi ka dapat na frustrate. Lalo na kapag uh, nagpe-pray ka din. Ibig nung, ibig nung sabihin, you don't have to uh, trust God uh ay, ibig sabihin ano uh, ko lang maintindihan ibig nang sabihin you don't have uh, ibig sa uh, sorry ibig nang sabihin wala kang tiwala sa Diyos. you don't have trust kay God kasi sabi ko parang ang basa ko you don't have to trust in God mali, mali ako ibig nang sabihin you don't have trust kay God no with prayer and trust no God will answer amen amen i agree i agree Thank you, Leanna and Jorel. Pagaling kayo at nag-a-adjust kayo. Kasi dito parang uh, sa tanghali, parang Metro Manila, sa umaga at saka sa... sa ano sa gabi parang sa Baguio parang ganoon yung kumbaga, kakaiba yung ano yung weather <clears throat> Okay, tayo po dumako sa panalangin. Maraming salamat Rachel at uh, sa iyong pangunguna. Mamilangin po tayo. Ah, hallelujah. Salamat Panginoon sa gabi na to. Uh, ah, dinadakila namin ang inyong pangalan, Panginoon. Patawarin niyo nawa kami sa aming mga pagkukulang, nasabi, naisip at nagawa. At uh, ah, paghalinisin niyo kami, Panginoon. At uh, ah, kami sa lahat ng mga praises, ang ah, mga praise report na natanggap namin, Panginoon, ngayong gabi. Yung mga sinulat namin praise sa ah, A prayer request na dati ay prayer request lang, ngayon ay praise report na. Uh, sa gabi na ito, uh, nawa ay tungayan ninyo, Panginoon, ng mga iba't ibang saring panalangin namin mga request po, petition sa inyo, Panginoon. <clears throat> Una, Panginoon, na tinataas namin ang mga LA Philnaz attendees. Tinataas namin, Panginoon, si Chris at saka si ah, kayo po ang um, magpala sa kanila kung nasan man sila naran ngayon, Panginoon. Ipuin mo kanila mga puso at uh, dal, dalin niyo sila, Panginoon, uh, sa inyong uh, talinga, Panginoon. At nawa ay uh, makakita po sila ng, uh, ng fellowship, Panginoon, kung saan uh, mapupuri ang iyong pangalan. Alangin namin si uh, ang mga merkado, si Alina, si joseph ang uh, mga Mondia, sina Iza at saka si Zachary. Uh, ang ganun din si Leticia Montalbo, uh, si Elijah Ombra, si uh, Bea Pascual, Raquel Pascual. At uh, si Malu uh, Perea, dalangin namin, Lord, ano na kahit di po sila uh, sa simbahan namin, dalangin namin Panginoon na uh, kayo pa rin, pa, Panginoon, ang mag, uh, sa kanila, sa kanilang uh, pangilang spirit, spiritualidad, dalangin namin na uh, makakita po sila na uh, pwede nilang tawagin tahanan kung saan po sila pwedeng dumago. Maraming salamat din, Panginoon, sa para mga uh, pagiging pula ay uh, itim na Panginoon na, uh, na convert na Panginoon. Salamat at nagin uh, nagina na, na, namin na kasama sila na Izeni at saka na uh, si James at saka si Joan na uh, madalas na po silang uh, nagsisimba muli sa aming simbahan. Maraming salamat po. Dadalangin namin ang mga pangalan na ito, Panginoon, na patuloy niyo po sila na ingatan, pagpalain, at nawa ay uh, lumago sila na patuloy sa kanilang buhay spiritual. Diataas sa aming Panginoon ang aming uh, uh LA campus. At uh, sa gabi na ito, Panginoon, uh, uh, naway, lingunin niyo, Panginoon, na Pilipino, ang English, ang Spanish, at ang North and South Korean churches. Mga pastor at mga members, Panginoon, ay inyong pong ingatan at pagpalangin at palaguin. Mr. Josie, kindly lead us uh, sa ating Church of the Nazarene prayer. Thank you. Hallelujah. Uh, patuloy po kami sa diwan ng panalangin. Tinataas po namin ang uh, mga leaders po namin sa panguha na po ng aming G GS, General Superintendent, Busy Cracker, Jumbo, Sunbird, Daniel Sarmiento, DS, District Superintendent, Mike Liman, District Office Staff, Hale Hay Pearson, Local Church Board, Chair, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Rachel, Napilnas Pastoral Staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor, Pastor Bong, Pastor reid, and uh, Pastor Akled. English, um, Josue, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres. Spanish, Juan Pajardo, Lina Pajardo, Gladys Rosales. South Korea, Kai Sandy, Moon North Korea, Jong Wan Lee, Hai Suk Lee. MCB Stop, Stark Ortiz, Nick Minor, and New Covenant Academy. Lord, tinadalangin po namin at tinalalapit sa inyo ang aming mga leaders, Panginoon, ang aming mga pastors, ang aming mga superintendent, Lord. Nakikita mo po, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan sa iyo, Panginoon. Lord, pangunahan mo po ang bawat isa, Panginoon. At uh, ilid mo po sila, Panginoon, sa kanilang uh, mga na handle ng mga uh, tao, Panginoon, sa kanilang church, Lord. Uh, bigyan mo po sila ng uh, uh, malambot na puso na nagmumula sa iyo, Panginoon. Bigyan mo po sila, Panginoon, ng alukuban uh, mo po sila ng iyong banal espiritu. Ano man po, Panginoon, ang kanilang gagawin, Panginoon, sasabihin, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, ang manguna sa bawat isa sa kanila. Lalong-lalo lalo na po yung aming mga pastor, sa Lapilnas, Panginoon, Lord, na sila po ay magbimission sa Pilipinas, Lord, pangunahan mo po sila, Panginoon, katagpuin mo po ang lahat ng kanilang pangangailangan, dahil alam po naman na ikaw po ang aming Jehovah Rapa, Lord, Bibigyan mo po sila ng kanilang pangangailangan o provide mo po lahat ito. Aayosin mo po. Ikaw ang Diyos ng kaayusan. Ikaw pumutsa sa aayos ng lahat. Panginoon, nagagawin nila doon, Panginoon. Pangunahan mo po sila at ililid mo po sila, Panginoon. Ganoon din po lahat ng mga pastors, Panginoon, na iba't ibang... Uh, iba't ibang... Uh, Iba't ibang church, Lord, ikaw po Panginoon din naman umuna, Panginoon. At ganoon din po, Panginoon, pati na po yung mga uh, mga MCB staff, yung mga naglilinis doon, Lord, pangungunahan mo rin po sila, kakatagpuin mo po sila. At ganoon din po, Panginoon, dalangin po namin, Panginoon, yung uh, bagong school doon, Panginoon, Lord. Ingatan mo rin po yung mga bata at uh, dalangin po namin na uh, lahat po sila ay maging Christian din po, Panginoon, pati na po ang kanilang mga parents, Panginoon. Lord, dalangin din po namin, uh, ikaw po, Panginoon, mag-iingat, lalong-lalo na po sa kanilang mga family, sa kanilang mga anak, Panginoon, kanilang mga hanap buhay, Panginoon, uh, ikaw po, Panginoon, ang mag Um, uh, uh, mag-susupply, Panginoon, ng lahat ng kanilang pangangailangan. Maraming maraming salamat po dahil sa iyo po kami umaasa, nagtitiwala na hindi mo po sila bibiguin, Panginoon, sa lahat ng kanilang gagawin, mga decisions nila, Panginoon. Dahil sa iyo, alam po namin, Panginoon, na sa iyo po sila nagtitiwala, Panginoon, tumaasa sa iyo lamang po, Panginoon, ang uh, makakagawa, Panginoon, ng higit sa amin mga hinihiling, Panginoon, Lord, sa iyo lamang po ang papuri at pasasalamat sa lahat-lahat ng anumang hiniling. Alam po namin na ito po ay ipagkakaloob mo, Panginoon, sa kanila, Panginoon. Dahil alam po namin na ikaw ay Diyos na mabuti, maala, mapagmahal, Panginoon. Hindi mo po kami iiwan, hindi mo po kami pababayaan, Panginoon. At kami po ay buong tiwala sa iyo na uh, alam po namin, Panginoon, na hindi mo po sila bibiguin, Panginoon. Maraming maraming salamat po at ibinabalik na po namin ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, tanging sa pangalan namin, na kami, si tagapaglintas na sa Jesus. Amen. Thank you, Sister Josie. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns, uh, Sister Rachel, kindly lead us. Thank you. Let's pray. Uh, Lord, we're praying for Tita Pepo at sa kanya pong um, um, approval for Medicare, Lord, at sa kanya pong uh, pinapanalangin, Lord, the two-month supply of medications, Lord. Panghawakan niyo po lahat ng mga magpaprocess ng kanya mga documents, Lord, at insurances, Lord, at nawa po ma-approve lahat ito, Lord, at maging smooth, Uh, para po madala po niya lahat ng mga medications niya sa pag-uwi niya po sa Pilipinas, Lord. Lord, we're, free, uh, we're praying for Ate Anjali and Allison, Lord, na patuloy niyo pong pagilingin, Lord, ang kanila pong pag-uubo, Lord. Lahat po ng nararamdaman nila, Lord, at ang uh, mga tinatake po nilang mga medications will take effect um, immediately po para po gumaling sila, Lord. <clears throat> pinapanalangin din po namin si Tita Susan Lord sa kanya pong um, imbalance um, na nararamdaman Lord at ang kanyang physical therapy Lord nawa po pangawakan niya po yung mga therapies na humahawak sa kanya Lord at nawa po um, mag-improve po siya more sa kanya pong imbalance, Lord, at nawapo ma, uh, mawala na po lahat ng mga pain na nararamdaman niya, especially pag naglalakad po siya, Lord. Pinapanalangin din po namin si Manny Padre, Lord, sa kanyang prostate problem, Lord, nawapo po ay ma, <coughs> mawala na po lahat ng mga nararamdaman niya sa kanyang prostate, Lord. Pinapanalangin din po namin, Lord, yung mga not feeling well, Lord, si Kuya Jorel, si Liana, Lord, um si Papa po, uh, patuloy na kagalingan kay Kuya Adrian, kay At Jasmine, Allison, Lord, at lahat po ng mga um, may hindi po magandang pakaramdam, Lord, uh, nawa po, uh, palakasin niyo po po ang aming resistensya ngayong panahon, Lord, na init-lamig, Lord, at uh, <clears throat> hindi po namin maramdaman, Lord, at hindi na po kami magkasakit, Lord, mga si po, at kung ano-ano pa, Lord. At uh, pinapanalangin din po namin Si Tita Amy sa kanya pong diabetes, Lord. Nawa po mag-take effect din po yung mga medications niya, Lord. At nawa po tulungan niyo rin po siya para po makontrol niya po yung uh, diet niya tsaka exercise na makakatulong po ng pagpapababa na kanyang blood sugar, Lord. Pinapanalangin din po namin si Kuya Vincent bento Lord, sa kanyang physical therapy, knee and balance problem, Lord. Nawa po um, magkaroon na po tayo, mag, magkaroon na po kami ng clear diagnosis, Lord, at nawa na uh, makita na po lahat ito, uh, ma-identify na po lahat to through sa mga um, test na ginagawa po sa kanya, Lord, para po um, ma Ma mawala na rin po yung kanilang pag-aalala, Lord, at uh, ma malunasan na rin po yung kanyang official diagnosis, Lord. At alam po namin na pagagalingin niyo po siya as soon as possible, Lord, at na wala na po siyang mararamdaman na pain and hindi po makakagambala po yung pain na yon na nararamdaman niya sa kanyang pang-araw-araw, Lord, na buhay, Lord. Pinapanalangin din po namin si Baby Praise, Lord. Maraming salamat po sa recent surgery niya na successful po na, na nagawa, na Lord. At patuloy niyo po siyang pag galingin, Lord, at nawa po walang, walang anumang complications uh, sa kanyang surgery, Lord, at sa kanyang puso, Lord, na um, alam po namin na pinagalingin na, Lord, uh, continue to provide for them, Lord. Alam po namin naka-admit pa po siya, Lord, at panghawakan niyo po ang batang ito, Lord, at pinapanalangin po namin siyang lahat, Lord. Pinapanalangin din po namin, Lord, si Daddy Tony sa kanyang bone disease, Lord. Maraming salamat po dahil every Sunday nakikita po namin siya na naglalakad, Lord, at alam po namin, Lord, right yeah. now Uh, pinagalingin niya na po yung bone disease niya at uh, stable na po at wala na po siyang pain na mararamdaman. Ganon rin po si Kuya Arthur Lord sa kanyang back pain, Lord. Uh, nawa po uh, mag effect po lahat ng medications niya, Lord. At hindi na po niya maramdaman itong back pain na po ito, Lord. Lalo-lalo na po kapag po nagtatrabaho siya everyday. Pinapanalang din po namin si Pastor Jong Wan Lee sa kanya pong kidney and stroke, Lord. Uh, patuloy niyo po siyang um, pagalingin, Lord. At uh, patuloy niyo po siyang tulungan sa kanyang recovery from his stroke, Lord, at ang kanyang kidney problem na alam po namin na nagda-dialysis po siya. Nawa po makatulong po itong mga therapy niya sa kanya pong uh, continuous recovery, Lord. Pinapalayangin din po namin si Tita Berna, Lord. Um, gaya po ng... Um, Um, kasiyahan, Lord, sa kay Daddy Tony na every Sunday nakakasama rin po namin si Tita Berna. Uh, kahit po may nahihirapan siyang maglakad, alam po namin, Lord, na uh with them being faithful sa sa inyo Lord alam po namin na mawawala po ito at wala pong impos imposible sa inyo Lord at lahat po ng mga pain na nararanasan ng bawat tao Lord ay alam po namin na pagagalingin niyo po at tatanggalin niyo po sa kanilang katawan Lord um, lastly Lord binapanalangin po namin si Patrick Noel Lord uh, alam po namin na walang imposible sa inyo um, lahat po ng mga miracles ay pwede niyo pong gawin Lord at alam po namin na anytime soon lord makakalakad po si Patrick Noel at makakasama po namin siya sa church lord. Pinapanalangin din po namin yung ibang mga tao na hindi po namin nabanggit lord na <clears throat> kailangan po ng healing lord continue to provide for them lord. Panghawakan niyo po yung mga medical personnel lord na humahawak sa kanila lord. Give them wisdom and knowledge lord para po tuluyan um silang mapagaling, Lord, through those people, Lord, at uh, na mapubigyan niyo po sila ng comfort, Lord, if ever uh, nanghihina po sila, Lord, kagaya po ng devotion namin today, Lord, um, yung mga discontentment and frustration po ng mga taong may sakit, Lord, um, replace them with praise, Lord. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Salamat, sir Rachel. Hmm. Uh, healing from cancer. Uh, complete healing. Uh, pray for... Uh, kindly lead us, Sister Faith. Thank you. Lord, um, Lord, we lift up to you uh, the following people, Lord, na nakakaranas po ngayon ng cancer, Lord. We pray for Eileen Biernes, for Isabel, for Medina Panganiban, for Miss Mina, Chona's mom, uh, Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bondoc-Stevens, Tess Uy, Ricardo Madrid, uh, for Rachel Lisa, ito Besad, Edwin Lucas, and Riza Tong. Lord, alam mo po itong mga taong to, Lord. Alam mo po ang kanilang ha, pinagdadaanan, nararanasan nila, Lord. Yung events, yung mga pamilya nila habang inaalagaan sila, Lord. We pray that you would touch their body right now. Uh, we thank you that you're the God who heals, Lord. Sabi mo by your stripes, we are healed, Lord. So we declare that they would be cancer free lord for people who are going through chemotherapy or radiation lord ipuay mo rin po yung katawan nila mo, uh, na palakasin mo na mapagtagumpayan nila yung mga side effects nun sa katawan nila lord and i pray god na maging effective yung treatment lord may you also provide sa pangastos nila provide for all their needs lord and um, we we pray we were expectant god lalo na po doon sa mga feeling nila impossible na yung case kasi advanced ta yung cancer nila Lord we ask for a miracle Lord and that we believe that your good and pleasing and perfect will will happen in their lives we claim all of this in Jesus name amen thank you amen salamat sister faith uh, For personal supplication kindly uh, lead us Giselle, thank you Heavenly Father, we are lifting up um, all these special favor and requests, Lord. Um, the Philippine typhoon to stop, AO1 Christian Club, Relita High School to grow in numbers, and for and Ateliana for the pregnancy and safe delivery of Ateliana and Tito Medan. Um, give us home water leak to be fixed by insurance. Um, at the um, Giselle job hunting. Um weddings, Shane, Tita Almira, traveling, mercy for Tita Minda and Tita Eva. And Hesper for good health and peace of mind. Lord, we come before you today with um with hearts full of trust, Lord. Uh, knowing uh, you are the source of all good things. We just lift up all these special favor and requests to you, Lord, asking for your um favor in our lives lord you know every situation that we face every challenge and just every desire of our hearts um we ask that you would uh, open the doors for all of these people lord and those who are not listed here too lord um grant them favor lord which is according to your perfect plan give them um the strength that they need patience and just the faith to wait on your timing lord trusting that um, your plans are always for our good. Um, we also ask for wisdom in every decision. We ask for peace, clarity in um, moments of confusion and frustration. Lord. Um, let your presence guide them through every situation. Lord, we also ask for your protection um, over our um, hearts and minds, Lord. Now we won't be anxious or fearful, Lord, but to just fully trust in your goodness and provision. Thank you for the assurance Lord, we just honor your name. In your own Lord Jesus' name, you pray. Amen. Amen. Thank you, Sister Giselle, uh, for connecting events, Amen. programs, projects, evangelism, discipleship, mission. Uh, Brother Aldin, kindly lead us. Thank you. Dear Lord, thank you, Lord God, Um, because uh, our church is an active church and we have a lot of plans, Lord, but we want you to um, take control, Um, maybe your plans. Um, may your presence be always there. May the Holy Spirit be always in each event um, that our church plans. Lord God, we pray for the Bosilak discipleship on November twenty three. Um, we pray for the women of our church. May you um, guide them, Lord God, as they plan this event. Um, and make more disciples, Lord God. Um, especially the young adult women, Lord God. Um, so they can share. Um godly advice lord god and um and um just plan for for their future lord and lord we pray for um thanksgiving celebration workers appreciation day on friday november 29th at 7 p.m um thank you lord god for the workers the volunteers of our church lord may you bless bless each one um who has that heart lord god to serve you and serve your people serve the community lord and we pray for more uh, workers for your harvest, Lord God, especially for the next year, 2025, Lord God. Um, as your word says, um, the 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 uh, the fruit and uh, the harvest is ready, Lord, and we need more workers, Lord God, and we know that you will send them, Lord Jesus. And uh, December seven, we also pray for the pastors and board annual strategies, business planning, and Christmas dinner, Lord God. Thank you for our pastors, our uh, board church board Lord God may you give them wisdom discernment Lord and um put in their hearts um um there's just the the passion Lord God and the fire to um to do your work the passion Lord God to know you and the passion Lord God to um to spread your word and help the people our church Lord God our members grow spiritually Lord and um may I continue to give them good health as well and we pray for the Ocular ocular.com um, on december 14th saturday lord mm -hmm. we pray for um, whatever camp it is um, that will be planned lord for this coming uh, year uh, may it be fruitful may it be uh, an event where a lot of people will participate and get to know you more and grow in you lord jesus may we pray for our christmas service and party and December 22, as um, we celebrate uh, the birth of Jesus Christ, Lord God, and maybe uh, always remember that it is because um, of your your birth, Lord Jesus, that we celebrate. You are the reason for the season, Lord. And um, we are grateful that you came here on earth and uh, um, you you conquered uh, death and you continue to live in us, Lord. And we pray for the New Year's Eve fellowship on december 31st um, we pray that um, as we end the year that we, it will be safe and um, a lot of people will come to celebrate and just uh, remember um, the, the good things that happened um, and all the blessings that you have given us throughout this year lord god and lord we pray for the annual prayer and fasting um, january six to 10 as we start the new year uh, may more people be serious about seeking you and um serious about knowing getting to know you better Lord God and um, to just fall in love with you again Lord Jesus And Lord we pray for the international mission trip on January 6th to February 3 we pray for all those who are going the pastors and some volunteers Lord God um may your hand be upon them we speak of um of uh, Travelling mercies upon them, Lord God, um, and also keep them away from any uh, danger, any um, uh, any uh, natural disaster, Lord God, like uh, typhoons or hurricanes or uh, whatever um, uh, na, that that uh, that that can cause harm to them, Lord God. We just pray that um, no weapon of the enemy will prosper while they are in the in the Philippines. That more uh, more people will grow. Uh, in handling their ministry, they will be blessed and um, uh, more people will uh, be inspired with the story of La Filna, Lord God. Thank you for using us um, to be um, an inspiration to others and um, maybe a source of motivation Lord, for them, Lord God. And Lord, we pray for the kasalang Bayan on November 16. May we all, um, all the couples, um, rekindle our love for each other and our love for you and be reminded that you are our third chord. And you are the center of our marriages, of our families, Lord God. And we just want to give you all the praise and all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, Brother Aldrin, uh, for our popcorn prayer. Uh, everyone is uh, invited to pray. Uh, if there's anything uh, that the Holy Spirit is telling you to pray for, and uh, kung meron tayo nakalimutan, uh, panalangin po natin. Lord, you just remember um, my friend, uh, Lord, that I just lift up her moment you who had been uh, connected to a cult group. Lord, I pray that you will enable this mom to be able to disconnect herself, Lord, to this wrong teaching and belief. Lord, I pray that the Holy Spirit will just enlighten her heart and her mind, that uh, she will be able to get out of this cult group, Lord. Father, I pray for the whole family that. They will be able, oh God, to come in the saving knowledge of our Lord Jesus Christ, and we just use my friend, Lord, um, to to be a light and salt to her family. Lord, strengthen her faith, oh God, that she join me, Lord God, with you. Thank you, Lord, in Jesus' name, Amen. Lord, uh, I lift up to you si Besad at this moment, Lord, na nagtutraw up daw. Masakit ang buong katawa gawa ng kanyang chemo. I pray, Lord, na ibsan niyo po yung sakit na katawa na nararamdaman niya at bigyan niyo po sa si Lord ng kalakasan, Lord, na malabanan niya kung man po yung epekto ng chemo sa katawan niya. I also lift up to you si Mary Ann, si Sarah, na bigyan niyo rin po sila, Lord, ng kalakasan na matanggap kung anuman po nangyayari sa dad niya kay Mepesad, Lord. Ingatan niyo rin po si Sarah, Lord, na ngayon ay nasa Texas at nag-aaral. Uh, medyo hindi po maganda yung lugar ng eskwelahan niya, but I pray, Lord, na hindi niyo po siya pababayaan. At uh, ingatan niyo rin po siya sa pagbalik niya rito sa Thanksgiving para dumalaw sa dadi niya, Lord. At nagyan rin po ng kalakasan si Mary Ann na magampanan ang pagpapantay kay Besad, pag-aasikat. kay Besad, bigyan rin siya ng kalakasan, Lord, para huwag pong bumigay ang katawan niya. Marami pong salamat, Lord. In Jesus' name, amen. Hay maraming salamat sa mapagpalang gabi na ito At uh, nawa'y uh, inyo pong i-bless ang inyo pong mga anak Panginoon. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face uh, shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. All right, buksan na natin ang ating mga bintana tayo ay pag picture-picture na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, tap ko lang mga bukas ang bintana. Okay. Ayan, ayan. Sandali na po. Ayusin lang natin. Ayan, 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 ayan. Okay. Okay, at the count of three, One, two, three, smile. Wow, well, talaga naman todo ng ITC. Eh, ba, no? Praktisado ng ITC. <laughs> okay, maraming salamat sa inyo. Good evening, good evening. See you on Friday. Babu, bye. Bye. Good night. Bye, bye bang. Bye, bang.